Alam mo ba na hindi mo kailangan ng registration marks para mag-cut ng full page print sa Cricut? And kung gumagamit ka pa ng print and cut, sayang na sayang yung space ng papel mo. Today, papakita ko kung paano mag-cut ng full page print na walang registration marks, hindi gumagamit ng print and cut, at may smart workaround para magamit mo halos buong papel. Let's make it with me. Make it with Alec. Naka-open dito sa Inkscape yung form ng sticker packaging na shinare ko sa previous video ko. The same shape lang siya, pero ito ginawa ko sa Inkscape para maging vector. Nandito sa layer ko ay 3 object, so i-unhide ko lang sa isang A4 size na paper, kasya yung 3. Pero doon sa previous video ko na gumamit tayo ng print and cut, 2 lang yung kakasya dahil nag-print ng additional registration marks yung design space. Mag-umpisa tayo dito sa may left. 3 yung elements ko dito. Itong score line, itong kulay red. Now, dito tayo magfo-fold pag inassemble natin yung sticker packaging. Ito namang layer na to ay yung tear strip, and ito yung mismong packaging natin. Before nating i-upload ito sa design space, i-simplify lang muna natin yung elements. Yung mga magkakaparehas na mga objects, gagawin nating isang object lang. Siselect ko to, lahat ng mga cuts. Then, dito sa may path, click natin yung union. So, naging isang object na yung 3. Susunod ko namang gagawin na itong tear strips. Ang gagawin natin ay instead of union, gagamit tayo ng combine para hindi maging close na shape yung object. Tingnan natin ang mangyayari kung gagawin natin union. Pag union, nagiging shape yung mga cuts natin. So ayaw natin yan kasi mabubutas yan pag ginawa na natin sa Cricut. So select ko ulit yan, click path, then combine. Next is yung score, select natin, and dito sa path, combine ulit. So ang naiwan natin dyan ay 3 objects, i-ungroup na lang natin. I-right click mo yung group, then select ungroup. Meron tayong 3 objects dito, then may isang rectangle. Crucial na meron ka nito dahil ito yung magiging guide mo later sa design space. Ngayon, pwede na natin itong i-export as SVG. Hindi na kailangang i-group lahat ito dahil 1 page lang naman yung document natin. Dito sa may button ng export, pwede kang mag-select dito. Gawin nating plain SVG yung format. Then, dito naman ay kung saang folder mo siya isi-save. Kung hindi mo mahanap yung icon na to dito sa may sidebar, pwede kang pumunta sa file, then click export. Export na natin to. Click export. Then replace lang natin yung una kong ginawa. Then punta na tayo sa design space. Magka-create lang ako ng new project. And punta na tayo sa design space. Dito sa aking profile, then settings. Gagawin ko lang na imperial yung units ko. Then click done. And pwede na nating i-upload yung SVG file na in-export natin from Inkscape. Click upload, upload image, then click natin yung browse. Then ito yung file, click continue, then i-save lang natin sa collection, then select upload. Okay, then i-review natin yung laman ng SVG natin dito sa may layers panel. Dapat 4 yung laman niya, isang basic cut para dun sa actual cut ng packaging, isang layer for the tear strip, and isa naman yung pang score. Palitan natin yung operations nila. Itong unang layer natin, itong 3 rectangles na to, gawin natin tong score. Then, ito basic cut, tama naman. And basic cut din to. And then, i-check natin yung dimension. Dapat ang size nito ay A4 size dahil sa Inkscape, ito ay A4. Kung hindi ka sigurado sa dimensions dito sa file, punta ka sa document properties. Then, i-copy lang natin to. Kung naka-inches yung design space, dapat inches din yung i-copy natin dito. So, yung width niya, lagay natin dito, base, 8.268 yung height. Tama naman siya. I-zoom lang natin to 100%. Ready na yung project natin. Click save. Save muna natin. So, kung ready na yung form mo sa design space, pwede mo na siyang i-save dahil ang susunod na gagawin natin ay maglagay ng elements doon sa sticker packaging. Nabalik tayo sa Inkscape. Close ko lang to. Kung matataka kayo bakit wala pang design ay in-export ko na yung SVG natin. Ang reason doon kasi kapag masyadong maraming elements ay naglalagay ka ng images, nagkakaroon ng problema pag export mo ng project. Mas maganda doon ka sa basic shapes lang muna mag-export, then tsaka ka mag-add ng designs. So dito, isang important step din ay mag-create ka ng bleed sa design mo dahil ang technique na to ay hindi siya 100% accurate ng cut compared sa print and cut. Baka magkaroon ka ng a few millimeters na off yung cut mo. Much better kung meron kang bleed
para kung hindi masyadong nag-center yung cut ng design space, hindi ka magkakaroon ng white margin around the design. So, isi-select ko tong cut na layer. So, ito yun. Ito yung lalagyan natin ng design. I-customize lang natin to dito sa cut line. Itong cut lines, i-duplicate ko siya. Click duplicate. I-rename natin to na bleed. At dito tayo gagawa ng designs natin. Lagay lang natin dito sa alim. I-turn off lang natin tong snapping before tayo mag-add ng offset. Then, select natin tong bleed. Ito sa may path, i-select natin yung dynamic offset. Then, dito sa may handle na to, drag lang natin para magkaroon ng offset. Yan. So, okay na yan. Meron lang akong iniwan na maliit na space in between. Pwede ka rin mag-set ng bleed na 0.125 or 1/8 inch kasi yun yung standard. So, okay na ako dito. So, kung napansin nyo, yung original na copy natin ng cut lines ay nawala dahil naging dynamic offset na siya. So, then, click natin yung select. Then, dito na tayo pwedeng mag-customize. I-select mo lang yung object kung gusto mong gawin siyang kulay. And magpili ka ng kulay dito sa may palette, dito sa baba. Or pwede ka rin mag-set ng pattern mo. Pwede kang mag-import dito sa may file. Click import. Then, pwede nating i-select to. Then, click OK. So, kung may object ka dito, gusto mong gawing pattern itong in-import natin, select mo lang yung object dito sa may object, pattern, then objects to pattern. Kapag sinelect ko tong object na to, then pumunta ako dito sa may fill and stroke and sinelect ko tong pattern na icon. Pag sinelect mo to, yan na yung mag-apply ng pattern. Then, scale mo lang. Then, once satisfied ka na doon sa pattern na ginawa mo, pwede mo nang i-delete yung in-upload mong object. Then, pwede ka nang maglagay ng text elements. Select mo lang yung text tool. Then, mag-click sa page. Lalabas yung cursor. Then, click mo lang yung gusto mong ilagay. Then, papalitan ko lang yung fill niya. And gawin kong empty or no paint yung stroke. And resize lang natin para magkasya yung text doon sa sticker packaging. Okay. And pwede ka rin mag-add ng brand logos mo dito sa my file. I-select mo lang yung import. Then, select natin tong logo na to. Ito yung logo ng brand ko. Then, i-resize ko lang para magkasya siya doon sa isa. And para ma-retain yung scale ng object mo, i-press mo lang yung control sa keyboard habang nagre-resize ka. Then, i-center ko lang. Duplicate ko lang itong logo, then itong text. Then, ilagay ko din doon sa pangalawa and unang packaging. Once na-layout mo na yung mga elements mo, yung text, yung logos, pwede ka rin maglagay ng QR code dito kung gusto mo. I-hide na natin yung mga ibang objects, itong score line, then itong tear strip natin. O dapat, ang makikita lang natin ay yung bleed. O pwede na rin nating i-hide to. Doon natatakpan naman siya ng bleed kasi mas malaki. Then, pwede na natin itong i-print directly from here. Click print. Then, palitan natin yung settings ng printer natin. Dapat naka A4 din. The same size ng pinag-layout natin ng design. Then, click landscape. And, i-change mo lang yung settings. Depende sa material na gamit mo. Ang gamit ko ay glossy na photo paper. Kaya, sinelect ko yung Epson Printer Glossy. Then, standard lang. Dahil maganda naman yung quality ng print ng printer ko. Then, turn off ko lang tong bidirectional printing. Okay. Then, i-click ko na yung OK. Then, select print. Hintayin lang natin mag-print yung printer. Ito na yung naging result ng print. So, meron siyang bleed kaya almost umabot siya hanggang dulo ng page. Proceed tayo sa next step. Meron akong 8.5 by 13 na paper dito. So, dapat pipili ka ng paper na mas malaki sa size ng material mo. So, ito A4. Mas malaki naman siya sa long na bond paper. And magkakat lang tayo ng rectangle na same size dito. Nalagay ko lang siya sa cutting mat. And then, so ang gagawin natin dito ay i-determine natin kung saan nag-uumpisang bagkat ang machine. Pero ang Explorer Air 2 ko ay 1 cm away dito sa 0 ng grid line ng cutting mat. Test lang natin kung 1 cm ba talaga siya. So dito sa design space, i-hide ko lang itong except yung rectangle natin. Palitan ko lang yung background color para madali siyang makita. Okay. So ito yung rectangle natin na A4 yung size. Ikakat lang natin siya doon sa nilagay kong long bond paper sa cutting mat. Then lagay na natin sa machine. Dito sa may make, select natin yung continue and mag-connect tayo sa machine. Click continue. Then piliin lang natin yung copy paper.
pag ready na yung paper mo and yung mat, pwede mo nang i-press yung blinking ng cut button and hintay natin mag-cut yung machine. Unload lang natin to, then tanggalin natin yung rectangle. Yung rectangle lang yung tatanggalin natin, i-retain natin itong paper dito sa may edges ng cutting mat. Ito yung magiging guide natin kung saan natin ilalagay yung print natin. Click done na natin dito sa design space. Then, i-unhide na natin yung mga ibang elements. And itong rectangle natin, gagawin natin siyang score. Then, select all objects. Then, click attach. Then, pwede nating i-click make. Then, ilalapat ko lang yung print natin dito sa cutting mat. So, tulad ng sinabi ko kanina, ilalagay natin siya dito sa may ginawa nating guide. So, dapat tatama yung edge ng photo paper natin o yung print natin dito sa may cut ng papel. And iti-tape ko lang to dahil hindi na masyadong sticky yung mat. Gagamit lang ako ng magic tape para i-secure yung corners ng mat. Dahil dadaan yung scoring stylus mamaya dyan, baka matanggal yung material natin. Tape lang natin kung saan walang print para hindi masira. Okay, so naka-setup na yan. Ilagay na natin to sa machine. Click load and sa design space, siselect ko lang yung medium cardstock for the material. And bago ko makalimutan, dapat makalagay yung scoring stylus sa clamp A. Pwede ko nang i-click yung cut button para mag-start ng mag-cut. Kikita nyo, yung scoring stylus, dumadaan siya doon sa edge ng A4 natin. So, yan yung purpose kung bakit ginawan pa rin natin siya ng rectangle para alam natin na sakto yung pagkakalagay ng papel and alam natin din kung saan yung tamang placement. Then, ito na yung ginagawa niya, yung tear strip. O kaya natin hinide din yung layers ng score at ng tear strip nung print tayo sa Inkscape ay para hindi makita yung lines dito sa print natin. Dahil syempre makikita din siya kapag hindi nag-center yung cut mo. And again, hindi kasi talaga 100% na magiging centered yung cut mo pag ginawa mo yung hack na to. Yun din yung importance ng bleed, kaya ka nag-a-add ng bleed para magkaroon ka ng allowance doon sa kung sakaling hindi mag-center yung cut mo. Okay, i-unload ko na to at tingnan natin kung anong nangyari. So, ito na yung naging result. Tignan lang natin. Tanggalin natin sa mat. Unahin ko munang tanggalin yung negative natin. Yan. Ito yung naging bleed natin. So, na-explain ko naman kanina na possible na hindi mag-center yung cut. Kung mapapansin nyo, mas maliit yung naging bleed dito sa taas. Then, dito sa baba ay mas malaki. Dahil hindi nga siya 100% magsisenter. Pero kung titignan mo itong mismong packaging natin, maganda naman yung result. Wala siyang naging white margins dito sa paligid. So itong hack na to, ginagamit ko sa lahat ng mga projects ko na hindi kailangan na 100% accurate yung cut. Ayun, then careful din sa paglalagay ng logos dahil nga hindi siya 100%. Gawin yung mas malayo yung paglagay ng logo. Then yun din, siguro hindi ko masyadong nai-align ng tama yung paper. Kaya yung isang object natin, so careful lang din na yung elements mo ay meron din siyang allowance dito sa may cut niya dahil hindi ko pala sila na-align ng tama. So dapat mas mataas ng konti ito tulad nung isang ito, pero mas preferred ko na mas malayo pa rin siya sa cut. Pero yun din yung dapat mong iniisip kapag nagli-layout ka na possible magkaroon ng errors kung ginamit mo yung hack nito. Pero generally, hindi naman ako nagkaka-problem ng ganito. Since bagong layout ko lang din to na may ganitong background and nag-update din ako ng logo ko. Kaya hindi ko pa masyadong
Hindi ko masyadong inayos yung layout niya. So that's it. Sana natutunan nyo to, and gawin nyo na rin to sa mga ibang projects nyo na hindi kailangan na 100% accurate tulad ng stickers. So hindi ko to ginagamit sa stickers dahil much preferred ko pa rin yung print and cut pag mga maliliit na details yung kinakat ko. I-follow nyo rin ako sa Design Space profile ko. Doon ako nag-share ng mga free templates na hindi mo kailangan ng Cricut Access. So see you sa aking next video.